Welcome to Amy Vlogs Cooking! Ang ituturo ko sa inyo ay kung paano magluto ng chickpeas. Una, ibabad ito sa tubig sa loob ng 10 hanggang 12 oras. Napalitan ng tubig paminsan-minsan. At ang pinakahuli ay hugasan itong mabuti bago lutuin. Kapag nahugasan na, ilagay sa kaldero, isang pot, at lagyan ng maraming tubig. Sa bawat isang 100 grams na chickpeas ay 1 litrong tubig. Ilagay ko sa pressure cooker upang mapabilis ang pagluluto. Mga 1 oras at kalahati ang pagluluto sa pressure cooker. At kapag luto na, ay ilagay sa mga plastic containers o sa mga plastic bags. Dito, gumamit ako ng 3 small plastic bags para sa kalahating kilong chickpeas. Pwede mong isulat ang date kung kailan mo inilagay sa refrigerator ang pagkain. Kasi minsan, nakakalimutan natin, inabot na pala ng 1 taon ay hindi pa natin nagagalaw ang pagkain. So, makakabuti na isulat ang date kung kailan inilagay sa freezer ang pagkain. Ngayon na nakalagay na sa plastic bags, isa-isa ng talian ang mga plastic bags. Ito ang kagandahan na hindi ka na palagi na bumibili ng mga pagkain na nakadilata. Kung ang iyong potahe o ang iyong recipe ay nangangailangan ng chickpeas, ayan, kukuha ka lang ng tamang amount sa iyong freezer para ang iyong putahe ay makumpleto.